ingredients. Ayan, ito na yung lahat. Ang ating potato, ang ating onions, and ang ating carrots, and 2 pieces of eggs, and cucumber, sliced cucumber, and sliced mayonnaise. Mayonnaise yun na. Sliced ham, and also corn, yung cooked na corn. Yung nasa can na lang pwede naman siya, guys. Tapos salt, anong tayong salt. And ang ilalagay natin dito is only mayonnaise and ground black pepper. So, let's proceed to the next procedure, guys. And painit na tayo ng tubig. Tapos, kaya ko siya sinlice na maliliit, ilagay natin dito. Sinlice ko siya ng pinakamaliliit, guys, para madaling maluto. Save sa time. Kaya, ayan. I-boil lang natin siya ng 2 minutes dyan. And then, isama na natin ang ating 2 pieces of eggs. Ayan, para save sa time. Ayan, let's cook for 3 minutes only. Later, balikan natin. Boiling our potatoes, guys. Let's proceed to the next procedure. Ang ating cucumber, lagyan natin siya ng kaunting salt. Ayan. Kaunting salt lang. Tapos, ibabad natin siya. I-marinate natin siya ng bangawin natin, guys. So, ganito ang gawin natin. I-mix natin yung ating cucumber para yung asin maano sa ilalim. Ayan. Just mix lang. Tanyo, lumalabas yung mga water niya. Konting tubig. Pati na rin ang ating just mix lang. Siguro mga 3 minutes din. 3 minutes din natin siyang i-mix. Tapos pag nagtubig na siya, tapon natin yung kanyang water. After 3 minutes, guys, ganyan na yung mangyayari ng ating ano. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng paper towel, and then, baliktarin, ilagay natin siya dyan, at tapos i-ano natin siya. Yung shiburi, ano bang tawag nito? Pigain natin siya dyan. So, guys, ayan, napiga na natin siya. Ganyan na yung itsura niya, di ba? Tuyong-tuyo na siya. At tamang-tama lang yung lakasan ng asin. And then, ito din, napiga na rin natin ang ating carrots. Ayan, antayin lang natin ang ating potato na lumambot siya para i-mash natin mamaya. Para i-mix natin to lahat ng ingredients niya. Ganun lang siya kadali. There you go, guys. Ayan. 3 minutes na siya. So, patayin na natin ang ating apoy. At hanguin na natin siya. Ilagay natin siya sa strainer. At hugasan natin siya sa malamig na tubig. Ayan, oh. Malambot na siya. Tanggalin natin tong tubig niya. Hugasan natin siya. So, ayan na siya, guys. Ayan, nahugasan na natin. At na-fill up na natin ang ating 2 itlog. Ang next natin gagawin is smash natin siya. Ayan, di ba? Ang lambot na. 3 minutes lang. Tamang-tama. Ayan. Smash lang natin lahat ng ito. Ayan. Smash mo lang yan bago natin i-mix yung ating next na mga ingredients. Okay? Hirap mag-video pag mag-isa ka lang, guys. Ayan, smash and smash! Ayan, guys, na-smash na natin ang ating potato and ang ating eggs. Ang next natin gagawin is ilagay natin ang ating cucumber and carrots. Yung ating binabad sa sa salt. Lahat ng ingredients ilagay natin. Ang ating ham. Ayan, ilagay natin. Ayan. Sarap to, guys, i-partner sa tonkatsu. Tapos steak, ganyan. Tapos ilagay natin ang ating mga half lang siguro nito. Ayan. Ating onions and ang ating maraming guys, maraming corn kasi gustong-gusto ni Kulit eh. Mahilig siya dyan sa corn, kinakain niya yan. And then lagyan natin siya ng paminta. Let's put ground black pepper. Ayan. Madaming ground black pepper. Mas masarap. Tapos, lagyan natin siya ng konting asin. Salt. Ayan. Lagyan natin siya ng
Salt according to your taste. Ayan. And then, last is, huwag natin kakalimutan, nalagyan siya ng mayonnaise. Ayan. Lagyan natin siya ng mayonnaise. Tapos, kung nalagay na natin ang ating mayonnaise, ayan, i-ano na lang natin, i-mix. Tapos, ilagay natin sa ref. Para pag, ano na, luto ka na ng ulam, ayan, meron ka ng pang side dish. Lagyan natin ng mayonnaise. And then, mix. Ini-mix mo lang lahat ng mga to. Just mix this all together. Maraming varieties, maraming version ito guys. Meron din siyang ilalagyan na siya ng kani, yung crab, yung laman ng crab, yung boiled crab, tapos yan lalagay dyan. Ayan. Napakasarap nito pang partner ng steak or tonkatsu. Ayan, ilagay nyo sa mga gilid pag side dish. Ayan, sarap yan. Mix lang natin ito siya. There you go guys. Ayan, na-mix na natin. Tikman natin kung anong lasa niya. Tama-tama lang yung lasa. Eksakto lang. Tapos ang gagawin natin, i-plate natin siya. Ayan. Plate natin siya. Partner natin sa tonkatsu.